Good day mga kanitib. Balik po tayo dito sa ating programa sa The Philippine Tip Chicken Digital TV. We're broadcasting live dito po sa may Technology Business Center sa loob mismo na campus ng Central Philippine University. Ang CPU po is a private university, headed by President Reverend Dr. Ernest Howard Aguhay, kasama na po ang ating Chairman of the Board Trustee, Attorney Peter Corbera. Ito po yung kaibigan, kaakibat po nyo sa palaga ng Tip Chicken Commercial Scale, si Philippine Tip Chicken. Doc James for short. Magandang araw po sa ating lahat, no? Sa kayong bahagi ng Pilipinas o di kaya sa ating mga FW na patuloy pa rin, no, sa pagsama sa itong programa po natin. Maraming salamat po, no, sa pagsubaybay po ninyo, no, sa ating programa dito po sa The Philippine Tip Chicken Digital TV, no? Sa ating pala mga kanitib dyan na gusto po mag-participate in the incoming seminar. Now, we'll be also offering what we call the webinar sa hindi po makapunta dito, no, along that day, no, on April 27. That is a one-day seminar na kung saan po we'll be tackling about grow out production. Ibig sabihin po ng grow out, no, we'll be producing from day old chicks hanggang papunta po doon sa 75 to 90 days old, or what we call the marketing age, mga ka-native, no. So, yung topiko natin, all about advances, no, and then possible mitigating measures, no, on how to mitigate, no, sobrang init ng panahon sa ngayon, no, at least, no, kahit paano po, but at the same time po, mga native na bantayan din natin, no, padating ng tag-ulan, kasi sabi daw ng mga unit natin, no, based on what they call the indigenous knowledge system, kung gaano daw kainit kung tag-araw, ganoon din po katindi, no, ang ulan sa timpo ng tag-ulan. Yung ko bakit na konting ingat po sa atin, and I know that given the location of the Philippines, which is archipelagic in nature, ang problema po natin, no, yung tree cover po natin hindi na enough, no, to give us what they call a balanced climatic condition. Alam nyo kasi mga native, no, for a country like the Philippines, no, being archipelagic in nature, dapat po ang ating tree cover po, it should be about 75% of our total land area. Ang tanong ngayon, no, ilang porsyento na kaya, no, ang tree cover natin? Yung kung bakit na, no, ano ko pa kasi yung kanta ni P.D. Aguilar, di daw masama ang kaunlaran basta di nakakasira ng kapaligiran. Ang problema natin ngayon mga native, no, because of the greediness, no, of some, no, to the point that sinisira talaga ang paligid, and that is why we are experiencing, no, global warming. Okay lang sa mga tao na may aircon, pero ang problema natin sa mga lugar na walang aircon, ay nako po, no, kung may punong kahoy po dyan sa paligid ninyo, doon na kayo maghilay-nilay, no, sa punong kahoy para at least mas maginaw ang paligid doon. Hindi mo kailangan ng artificial na pangpaginaw, kundi ang kahoy mismo sa bigay ng ginaw po sa inyo. So, ngayong araw pag-usapan natin, no, ang karugtungan po to sa mga kwentuhan natin, no, na sobrang init, productivity wise, no, is affected. Yung ko bakit na pag ganitong panahon na sobrang init po, no, pwede bang ang problema natin the way and how we collect the eggs, no, lalo na pag sinusunod po natin is what they call the CPU technology, no. Pag CPU technology, no, one way that we can mitigate, no, because ang problema ngayon kasi mga-native, no, the heat body index that we have, no, kahit ito sa Iloilo, pumapalo hanggang 43-44, no, degrees centigrade, no, and then humidity is 20%, na ibig sabihin po medyo tuyo yung hangin. So one way and how we can possibly minimize the heat wave, no, o sobrang init sa loob ng housing ating mga manok, pwede bang
basain natin yung paligid natin. No, kasi pag binasa natin paligid po natin, no, it tended to increase the humidity, no, suspended in the air. No, water suspended in the air. So at least kahit paano po, we can minimize the possible sobrang init na maramdaman ng ating mga alagang manok. Yan po ang lugar naman natin, medyo maraming tubig, pero pag problema ang tubig dyan, ayun ako po. No, yung ko bakit that we must to learn on how to recycle the water. O di kaya, no, meron kayong batya dyan, o di kaya balde, no, sa mga housing po natin dyan, no, sa paligid, no, pwede bang lagyan natin ng tubig yung batya o balde na yan, and then, no, ilagay doon sa paligid ng ating manukan. Kasi, ang nangyari niya kasi makanative because of too much heat, no, from the environment. Ang tendency kasi niyan, no, yung tawag dito, yung hangin po, no, pag tubig doon sa mga batya na yung balde, no, the oxygen, no, the water molecule, no, start to split, no, because of that heat, to the point na yung pag-split nila, no, it will produce what they call aerosolic moisture or water na sobrang gaan na, to the point that it will suspend, no, on the air para po mapaginaw po ang paligid. Yung kung bakit na sa mga lugar na sobrang init yung bahay ninyo pagkatapos, no, walang aircon, no, ang nagamit nyo lang is ventilador or electric fan, ang gawin po nyo, no, buksan po nyo yung CR ninyo kung may tubig doon para at least kahit paano po, no, the moisture inside the housing, no, mataas po natin para at least yung init po, no, maibsan. Sa manukan natin makaritib, ganyan din. Pero, ang isa palagi sa mga consideration natin, no, sa manukan, pag itong mainit po, marami po sa itlog ang nabubugok, no, infertile by nature. Ibig sabihin, no, if you're going to have it be candled, no, ang problema kasi natin kanitib, ang maitlog kasi kanitib, pag nagpumasok ang temperature 30 degrees and higher, it will start to develop what they call the embryo. Yung kung bakit na sabihin nyo, no, para mabilis at mapisa yung itlog, no, kahit sa natural incubation yan. No, it is because that if the temperature ma-maintain yan 30 degrees and up, ang tendency embryonic development will occur. Now, especially if the egg is fertile. To the point that pag gabi naman maka-native, bababa naman temperatura, to the point that yung development stop naman, kung araw-araw ganun maka-native. It will lead on to what they call the, no, higher early embryonic death maka-native na mga itlog. Yung kapag sabihin mo, bakit napakarami ng itlog na pinapisa mo, pero kaunti lang yung napisa. No, yung maka-native. Yung kung bakit impossible. No, we can collect at least, no, 3 times, no, a day, no, sa itlog dyan nating manok, and then put it under the room temperature. Ang room temperature na sabi natin, impossible if we can have it by 25 degrees centigrade, the better. No, o di kaya, gawin natin, no, lagyan din natin ng batya ang tubig ang loob mismo, no, ng storage area para sa itlog. No, para at least kahit paano po mapagina ng tubig yung paligid na yan, no, and then if possible, do not stock, no, kung marami pang itlog manok pa natin dyan, no, huwag pa natin masyadong taasan na nakakwan, no, because ang mangyari dyan, no, erosion in the egg, no, will be affected. So mas maganda kung mga 5 layer lang, no, and then lagay naman sa kabila para at least yung distribution ng hangin sa loob ng storage area, no, mas maganda maka-native. No, yan kasi maka-native, so what they call the practices that we can do. Now, ang tanong ngayon, no, anong oras kaya ang mabuting gawin natin na mag-collect ng itlog? If possible, if we can have it by 3 times, no, isa is padang last G's, no, ending isa is alauna, and then the last will be about 3 to 4 p.m. bago po tayo magbigay, no, ng patuka sa ating mga alagang manok. Yan kasi maka-native because kung ang itlog na ilay, no, on the morning, no, pagkuling po hanggang hapon yan, na baka mainit na yan. No, alam niya kasi maka-native ang mga itlog na exposed in a higher temperature above 37.5 degrees centigrade. Mabilis po yung mapisa. And those are the egg na kung saan po, no, they are heat tolerant or warm environment tolerant. No, basta mga sisiyo mula doon sa incubation na higher than 37.5 but not over
40 degrees. Pag 40 degrees kasi mga native, loko na, disgrasya na. Baka mangyari dyan ang itlog po na mawalan po yun ng moisture. And that is why that sabi natin in yung storage area, kung ganito yung paligid natin na sobrang mainit, no, warm, and then possible no yung taguan ng itlog, no, lagyan natin po ng isang balde o batya na may tubig para at least yung humid kasi yung mga native no, yung resolic water, yung suspended the air. No, alam niyo kasi ang itlog kasi mga native may mga pore spaces yan. Ibig sabihin may mga butas-butas yung maliliit. Doon po ang pasok yung hangin na kailangan ng itlog, no, ang tubig na kailangan ng itlog. Yung kung bakit the egg no, on the summer, pag hindi po nyo nabantayan yan, pag napapisa po kayo, no, may mga sisiw na talagang about to hatch. Ang problema natin, no, hindi sila makalabas ng itlog because the egg, the humidity inside the egg is very less. No, halos dumidikit na yung membrane doon sa kanilang katawan mga native. And it is why that kung nag-store po tayo ng itlog, no, pwede bang lagyan po natin ng batya ng tubig ang isang gilid dyan para at least no, it will serve to increase the humidity no circulating inside the storage area. No, pero sa may mga sobra sa buhay, no, you can have it be air condition. Kaya lang problema natin mga native, pag nandito kayo sa syudad o sa city na area na lahat no, gumagana yung aircon, mas lalong tumitindi ang init. Yung tawag nila na urban heat, mga native. Ay, nako mga native, ganyan talaga ang buhay. Yung kung bakit na the challenges that we are facing in right now because of this extreme temperature that we are experiencing, ang problema natin mga native, pag apektado po ang agriculture, ibig sabihin po yun, na on the May, June, and July, even the food supply that we can have, no, baka kulangin po. No, yung kung bakit na sa ating mga native, no, being resilient no, sa ganitong sitwasyon, no, pag-aralan po natin ang various climatic condition. Alam niyo kasi mga native, no, pag ang klima po no, mag-retaliate sa atin, wala po tayong magawa dyan. Kung tao sana, pili pa tayo makapagtago, o di kaya na people natin ipahuli sa pulis. Ang problema natin pag ang aring araw na ang magpalabas ng tinding init, ito na po nangyari sa ating mga native. And that is why that dito sa Central Philippine University, nalagyan namin yan ng UV net sa taas, na that is one way on how we can mitigate na the heat na sa paligid po. Kaya lang minsan because na napaligiran po ng building, yung building naman po, pag gumigop ng init, sobra din, na yung paligid naging mainit, and that is why that we are recommending if possible sa mga area na ganon, na pakibasa po ng roofing natin, o di kaya pakibasa mismo, paliguan mismo manok, but have it be done no, during about mga 10 to 11 a.m. Do not wash your pen or housing no, on the 4 p.m. na papuntang gabi po because ang sobrang taas yun ng humidity sa gabi po. No, it will trigger also what they call the elements mga native. No, yung mga native, mga simple technique that we can share no, sa inyo, no, para po makatulong sa inyo dyan no, sa pag-alaga ng native chicken. No, kung sa tingin po niyo ang programa po natin no, ay is beneficial or informative, no, pakishare naman yan po sa mga kakilala po niyo na sa tingin po niyo no, makatulong po si Philippine native chicken. Pasensya po na hindi po tayo makapag-live no, because of the activity that we have. No, sobrang dami kasi. No, that is why that hindi po tayo makapag-live, but we are doing our best no, for giving these short videos na kahit na paano po makatulong po sa inyo dyan no, sa araw-araw na gawain po ninyo. Tandaan po natin the potentiality no, or what they call the opportunity behind raising native chicken commercial scale, sobrang taas. Hindi po makaya ng isang institusyon lang na ilang tao lang, but we need no, greater majority of stakeholders no, to implement sa kind of project para po at least kahit paano po ang supply ng pagkain sa ating bansa no, hindi po tayo kulangin. Tandaan po natin, may pera po sa pag-agrikultura. Ang kailangan lang natin no,
yung sipag, tiyaga at saka karapat-dapat na kalaman para magpalago natin po ang ating industriya. So ulit, in behalf naming Presidente, Reverend Dr. Ernesto Wadaguhoy, kasama na po aming Chairman of Board Trustee, Atty. Peter Cobera. Ito po yung kaibigan, kaakibat po nyo sa palagaing Tib Chicken Commercial Scale, si Philippine Tib Chicken. Doc James, for short. Magandang araw, God bless, and keep safe, and kita naman tayo ulit sa susunod na video dito po sa ating Philippine Tib Chicken Digital TV. So ulit, magandang araw po sa inyong lahat.